sa akin, sino aking mahal? Tanong mo sa akin, sagot ko'y di matatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig ng aking kailangan. Asan po si Myrene po, sir? Sa loob. Andyan sa loob. Tatawagin na lang natin siya dito, ate, kasi hindi po kasya doon yung van. Tawagin mo na lang nigang dito para hindi na sila pumunta doon. Andyan po ba yung papa niyo, ate? Ay, wala. Kayo lang na magkakapatid. Hello, ikaw po ba si Myrene Ukay Garza? Ano po kasi, nandito po kami ngayon, SMDK Company. Hindi po. Yung cellphone nyo po kasi hindi po nababayaran ng mama nyo. So, kailangan po namin ng perma nyo doon at kausapin nyo po yung boss namin. Pwede po ba yun, ma'am? Samahan nyo po kami. Siya yung Peter, ma. Tayo ba yung may-ari ng cellphone na hindi nababayaran? Sabi ko na lang at kalma na lang po kayo. Surprise! Surprise ka ba? Ayan, surprise to ni Mama mo, Manilyn Ukay. Ito yung sayo. Sino sa inyo si Micah? Wala. Ikaw man di kasi nasabi. Pati wala ako meron. Papansin. Oh my God, pati wala ako na-surprise. Ay, ito rin din yan sa'yo, ate. Yan. Papansin ka. Yan, video sila. Oh, sige, dito na po kayong tatlo. Papansin to. Ay, kaya parang pinagpulit kami. Ito rin sa'yo. Mag-picture na lang po kayo dyan. Picturean ko na lang. Okay na. Dito lang sa gitna. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Yan. Ikaw po, solo niyo po. Papansin ka talaga. Magpakailan pa man, happy birthday, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Happy birthday to you. Ikaw siya nga. Ayan, dito po kayo ate, kayong tatlo. Ano pong gusto nyo sabihin sa surprise mo ng mama nyo? Sino mauna? Sino mauna? Birthday girl. Birthday girl. Birthday girl. Makarating to kay mama nyo. Miss na kayo ni mama. Ay, ate daw, ate. Message ko po sa'yo, ma. Miss na miss ka po namin. And mahal na
mahal ko po na ingat ka palagi. Alam ko po medyo pasaway kami minsan. Di po kami nakikinig sa'yo, pero lagi niyo pong tatandaan na mahal po namin kayo. I love you po and miss you. Ayun, ikaw naman po ate. Ate, medyo naiiyak pa ang ating birthday celebration. Ilang taon ka na? 30. Hello, Ma. Thank you sa regalong di namin inaasahan. Walang hiya ka pa, bis ka pa. Di mo naman sinabi. Tapos, thank you, Mama. I love you. I miss you. Ayun. Doon lang to sa loob. Sige. So ayun guys, hindi pa nagtatapos dyan ang aming pasorpresa at ipapasok na po namin at doon po ipagpapatuloy ang aming sorpresa. Let's go! Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Kat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap narating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap namin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La la la, la la la, la la la, la la la, la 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 la, la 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 la. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batings, hinaga ng hangin. Pag-ibig ang siyang ilaw sa buhay natin. Whoa, la la la, la la la, la la la, la la la, la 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 la. Ikaw, babae. Location natin. Ngiti ah, ngiti. Ngiti. One. Hindi, dito na lang sa harap. O, ilapit ko na lang. 1, 2, 3. Yung tatlo rin kayo, ading, para may remembrance. Sige, kami na dyan sa mga cellphone nyo. Kami na munang bahala. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Oh, ngiti, ngiti. 1, 2, 3. Waki, waki naman, waki. Waki naman, waki. 1, 2, 3. Family picture na lang po, sir. Tapos message mo. May trabaho pa yan. May work pa si Papa. Okay. 1, 2, 3. Isa pa po. Yan. Waki po, sir. 1, 2, 3. Yung mama nyo din po. Isama nyo. Ito, yung sa cellphone. Kayo pong mga kwan po para may remembrance po. Hindi ko nga makita ko sa ibabalik na, balik ko lang. Ayan o. Para maano. Ayan.
Medyo malayo. Asa nagpunta si Magda? Pwede ba dito na lang, di ba? Kanta. Kanta na lang natin. Tapos na. Oh. Mga tita, auntie po, kayo din po yung Sante. Mga tita po. Halika na, mami. Mami Nors. Mami Nors. Lalakapin mo. Sabi ko po. Sige na po, lahat na po kayo. Birthday. Halika na. Sige po. Ayan. Ayan po. Lagyan mo naman ng filter para maganda kami. Ay, lahat po maganda po kayo dito. Sige po. Ngiti po, ngiti. 1, 2, 3. Yan. Ayan. Yan. Gagamitin, nakabas pala. Kanta na po natin siya. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wait po muna bago nyo pa ito. Ayun! Yay! So, hindi pa po dyan nagtatapos at nag-slide pa po. Oh, sana! Sana naman! Happy birthday, sir. Ay, sana! Sana all madaya! Sana all! Ay, sa bagay sa akin may ayan! Picture, Anna Myrene. Okay, 1, 2, 3. Taas na yan. 1, 2, 3. Ayan, so, message na lang po. Tatay, message na po kay Myrene. Sige na po, para lang po sa video, tatay. Sa tabi na lang po kayo. Okay, Suso. Years old ka na, nagpapabay ka na. Na makulit, masyado. Yan lang. Mahal na mahal kita. Ayun. Tay, picture po kayong dalawa. Okay. 1, 2, 3. Yan. Si ano, ate? Message. Sige na, ate, message. Ayan. Picture kayo, ate. Kayong dalawa. Ayan. 1, 2, 3. Yan. Ikaw din. Ko lang sa'yo sana magpakababae ka na. Tawag na tamad. Say handsome ka rin na. Picture, picture.
Ayan. 1, 2, 3. O, yung mga tita po. Stepmother yung stepmother nila. Dapat Yung yun. ano niya, Ayun, stepmother, mag-wish ka rin. Ang wish ko sana sa batang ito magpakabait, masunurin na bata, magtipag, kasi syempre paluwang. Yan, cellphone. Sana ialis niya yan. Bago mag-cellphone, gawa na yung mga module. Ayan. Okay. Picture po tayo, tita. Okay. 1, 2, 3. Asan po yung stepmother? Ay, sorry po. Kayo po, message niyo po kay Mayri. Ako magme-message. Opo. Hindi na. Sige na po. Si Lola naman. Oh, sige. Yan po. Magandang gabi. First time ko kasi na-invite lang dito. Kasi talaga, no? Umaga pa po, umaga pa. Good morning, good afternoon, good evening. Ako pala si Mami Nors na tumata yung parang mga pangalawang inang pangatlo hanggang pang-apat. Wish ko lang sa'yo good health, happy birthday. At sana mag-boyfriend ka na, ayaw ko na girlfriend. Kasi sayang ang ganda, sayang ang lahi. Diba? Yun na lang ang aking wish. Hindi mo gaganda naman ate mo, oh. Dapat ganun ka rin. Baby, ganda mo yan. Sige, Okay, picture po. 1, 2, 3. Mukha mo kaya. Yan. Yan po. Meron pa po bang gusto mag-message? Wala na po. Okay. Babasahin ko na po yung message ng mama niya. Louder, Na, happy 13th day. Alam ko, marami akong pagkukulang bilang mama nyo. Pero susubukan kong bumawi. Hindi man kayo abot ng yakap at halik ko, minuto at araw-araw ko, sasabihin kung gaano ko kayo kamahal. Hindi man ako perpektong nanay, pero ginagawa ko lahat para maging masaya kayo. Kahit papano, maibsan yung lungkot ko dahil nakikita ko kayong masaya na. Sorry kung hindi naman naibigay ni papa mo ang buong pamilya, pero sisikapin namin na kahit hindi tayo buo, hindi nyo mararamdaman na kulang kayo. Basta, lagi nyong isipin na magkaroon man ako ng bagong pamilya, hindi mawawala yung love at respeto ko sa inyo bilang mga anak ko. Love more, anak, and happy day. Yan yung message ng nanay mo. Ay, umiyak siya. Pinaiyak mo, madam. Hug mo, hug mo. Yan. Anong gusto mong sabihin kay mama mo sa surprise at sa message? Naiyak din si Brenda. Kahit konti lang. Sige na. Salamat. Ikaw na nga mag-wish. Sige na, kahit konti lang. Tapos ka na. Ito mo si Barben, umiyak na. Ayan, para hindi ka naiyak. Happy 13th birthday. And guys, don't forget to like, comment, and share this video. And subscribe na rin po sa surprise mo, deliver ko. And once again, happy birthday and surprise!